time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa ligaw. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsa-lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na galing Hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung CREA? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ano ba yung request para magpa-CREA. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Dok, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So, bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Yan nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagkatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakabuta, nakakapag-motor.
Nakapag-bilyar na. Nandun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pelojero Senior. At siya po ay almost normal na. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2024, kasama niyo po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Konsulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw ako sa isang doktor, specialist, oncologist, para tinanong ko po siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkukuha daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa Programa sa programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko. Dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc punta doon. Pagdating ko dito, pinabasa ko yung result ng ultrasound ko. At sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog, straight yung tumaga. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, ang taka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagaan. Kinamagaan, yung ina-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing Four, nawala. Wala. 2 days pa lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo. Wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Wala pa hours. 24 hours. Kasi 3 o'clock ako di awit. 1 o'clock, 2 hours pa lang. Puti na yung liit. Yun kaya doon ako nagsabi. Sabi ko sa misis ko, sabi ko, talaga. Tingnan mo nung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ang ano mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobrang ng pawis mo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa
marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan na sila mahirapan. Sobrang kasi ang hirap na nararamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa pa sakit, balisa tayo. Ay, wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, ano, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ginagawa lang instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations sir. So, sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at mga kaibigan natin, rekomenda ninyo sa Punto. Para ng magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. at magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oh. niyaramdam. Okay sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay, si Sir Raul, na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga missing products natin, ito lalo ang missing 4, and one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung, nakatulog rin po agad sa mahimbing, at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksi ng lumakad. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan. Kasi pag pinagpapawisan po tayo, ibig sabihin, healthy po tayo kasi nalidetoxify ang ating. Meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubay. Kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121. Kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat, magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay sir, congratulations. Bigyan mo si sir ng... Okay po, bayan, kung minama. Hello everyone, Diyos marhay na pagkaaga po sa Indo Gabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. So my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena. Ayan, so marhay na pagkaaga po sa Indo Gabos. Ayan, so happy blessed Sunday. Ayan, so kamusta po ang lahat? Ayan, so happy, blessed Sunday. Ayan, so hoping po ay nakapagsimba na tayo and syempre nakapag-breakfast na. Ayan, so ngayon ay sana, 'di ba? Nakaantabay na po tayo sa ating programa na Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. So hanggang 11 AM po
ang sasatuyang programa ngunyan. Ayan, so kamusta po yung ating mga clients? Ayan, so sana nakapag-intake na tayo ng ating mga products na Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 Capsule, 'di ba? So ngayon po ay pwede kayong mag-avail ng ating mga products hanggang 12 noon lamang po pagkaaga, kaya po pwede kayong mag-avail ngayon yung mga malalapit po lamang. So kung if ever na pupunta kayo, mag-message lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so pwede kayong mag-text sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Yan. So, free help, consultation po kay Doc Joey Bitito. At ang aming office po, ayan, located po kami dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so ngayon po ay Sunday. Ayan, again, pwede kayo mag-avail ng ating products hanggang 12 noon lamang po yan, diba? Mag-text kayo kay Doc kasi nasa taas pa siya. Ayan, so na ako talagang grabe na maaga ako gumising. Yan kasi 'di ba may program tayo. Yan, so nagluto na ako ng breakfast namin kasi walang magluluto, 'di ba? So I don't know kung gising na ang ating CEO na si Doc Joey, 'di ba? So ako sabi ko, wow, 9:30 na agad. Sabi ko, Diyos ko, buti kanina pagbaba ko nag-set up na tayo dito sa studio. At ayan, so medyo din kapag talagang duro-diretso yung programa natin, 'di ba? Ngayon kasi medyo mahababa po yung ating programa. So ngayon po ay may mga hapyaw tayo na mga testimonials na sana ma-play po natin lahat ng mga testimonials na meron tayo sa ating record. Ayan, kasi po isa din po yan sa mga, syempre yung mga nag-testimonials po yan, mapapanood po nila yung programa or yung testimonials nila during nag-take ng ating products, diba? Yung mga natulungan po natin. Sabi nga ni Nanay Marchan from Sorsogon, ayan si Nanay, sabi niya, pagpunta niya dito last, nakinig sa programa natin, ayan, so, yakap siya pagdating niya dito sa office natin. At ayan, sabi niya, nakinig ako sa iyo hanggang sa tinapos ko talaga yung programa. Nakakatuwa talaga ngayon kayo ni Doc. Ayan, sabi niya. At sabi ni tatay mo, ayan, so dito po nakakakuha tayo ng parang mga pangalawang magulang, pangtatlong magulang, dahil po sa mga products natin. Sabi niya, pumunta ka kay Doc kasi almost 6 months akong uminom ng gamot. Kasi that time, natulungan po natin siya. Last avail is January. January po pumunta dito si Nanay Marchan during na, I think, 57 or 58 wedding anniversary po nila. At yan, nag-testimonials po siya that time. At yun, medyo matagal po bago nakapag-avail. Ayan, so, bumalik kasi nananakit na naman yung likuran ni tatay. Ayan, sabi niya kakainom naman ng gamot. Ayan po, binigyan ko ng promo na Mega 1 Capsule, good for 1 month. Ayan, so sabi ko, nanay, napapanood mo ba yung yung testimonials mo na pig-play natin? Sabi niya, oo, lagi ako nakikinig sa inyo. Ang dami na nga sa akin nakakakilala dahil po dito sa ating mga products. So may refer din siya dito, si Mama Evangelista, yan, from Sorsogon also. At siya po ay nagtatrabaho sa LGU Sorsogon. Ayan, so yan, si ate. Yan, so pinapunta niya din dito yung kanyang father na I think 86 years old. Ayan, sabi ni Doc,
Ayan, paabutin natin ng 100 years old. Ayan. So, si tatay, grabe, sobrang lakas pa niya. Ayan, talagang kapag nagsalita siya, English speaking pa si tatay. Ayan, talagang malakas pa yung ano niya, yung pangangatawan. And then, yung ating isang client po na sabi ko that last May, may dalawa po tayong hindi na operahan sa katarata. So, may nagpa-consult po sa atin, almost 2 months na siyang nagtitake. At last September, I think, natatandaan ko, schedule na niya for operation. At yun, since na alam niya na proven and tested yung products natin, ayan po, nakikita nyo sa aking harapan, ayan yan po yung ating mga products. So, iba't ibang capsule, 4 lamang po yan, amazing for the perfect combination, yung ating mga products, amazing for, pero sa lahat na po yan ng karamdaman na meron po ang isang tao or even know na hindi pa natin alam na may iba pa tayong health concern. So, dala na po yan ng ating Amazing 4 product. So, marami tayong kwento this day kasi medyo mahaba-haba po yung ating talakayan. But, syempre, uunahin muna natin yung mga benefits na pwede po natin makuha sa ating mga products. Syempre, kahit na tayo maraming mga testimonials, maraming tao yung mga nagsasabi na proven and tested yung products natin, but then syempre yung mga nakikinig, yung mga baguhan, and syempre hindi pa nila alam yung ating mga products and then yung mga benefits. So that po ngayong morning ay tatalakayin po natin pagdating sa company, and then syempre yung mga products natin, ano yung mga products natin, and then yung mga benepisyo po na meron po dito. Okay? So, ang ating company, yan, Miracle Health Corporation, or tinatawag po natin na MHC. So, shortcut na po siya, Miracle Health Corporation. Bakit siya tinawag na miracle, 'di ba? So, marami yung mga nagsasabi kasi ito po ay talagang nagmimilagro. Yan, so, hindi natin ma-prove na talagang proven and tested yung products natin kasi hindi pa natin nasusubukan. And like, yung ibang client natin na talagang subok na at napatunayan na po yung ating mga products. So, hindi discuss natin. Ito, yung Amazing 4. Yan, kung nakikita nyo sa harapan ko, ito po yung Amazing 4, yung 4. So, later, iisa-isahin po natin yan. So, ay binuo po ito noong July 2008. So, almost ilang years na, di ba? 2024 na po ngayon. At ngayon po ay talagang kumbaga malakas yung ating company. At the same time, mas lalo pong lumalawak dahil po sa kagalingan ng ating mga produkto. Okay? So, kilala nyo naman siguro ang ating CEO or ni Jose Bitito. Ayan, si Doc. Ayan. So, mas kilala sa tawag po na Doc Joey. Kasama ang kanyang anak na si Ma'am Jennifer Bitito Reyes, and then si Ma'am Ann Bitito Prinzena, and then si Ma'am Pen, Ma'am Josephine Bitito. Ayan. So, family corporation po ang company. Ayan. So, talagang sila Doc Joey po mismo yung yung nagbuo po nito, 'di ba? So, ang kaalaman po ni Doc Joey sa natural. Ayan, natural po tayo, 'di ba? Natural medicine na mahigit na po. I think ano na ba ngayon? 2024, 'di ba? Almost 15 years. Ayan, going 16 years, tama ba? Ang naging rason po sa kanyang hangarin na makatulong sa maraming tao sa pamamagitan po ng ating Amazing Trio, namely Miracle C Mega A Multi-5 or Amazing 4. Yan, dinagdag na po dyan si Mega 1 Capsule, kaya naging Amazing 4. At subok na at mabisang panlaban po sa mga karamdaman at sa pagpapalakas ng ating resistensya or immune system. Yan po yung ating about sa company natin. So, ang mga produkto, Amazing 4, ano po ba yung Amazing 4? So, ang Amazing 4 po ay gawa sa Florida, USA at aprobado na po ng FDA. Ayan, so ang Amazing 4, namely Miracle C, Mega A Multi-5 at si Mega 1 Capsule. So, 4 lamang po yan.
So, ito po ay napakalaking tulong sa ating immune system, lalo na sa mga taong mabibigat ang karamdaman o sakit. Karamihan po sa natutulungan ito ay yung may mga cancer. May cancer patient at mga taong for dialysis na and for operation. Ayan, kung ayaw po natin maoperahan, ayaw po natin mag-dialysis, ayaw po natin na maputulan na dahil po sa diabetes. Ayan, so try muna natin yung ating mga products, 'di ba? Kasi, 'di ba, ang pagsisisi po ay laging nasa huli. Yan yung pagsisisi. Kailan kaya mauuna naman yung pagsisisi, 'di ba? Laging nasa huli po yung pagsisisi. Okay? So, unahin po natin si Mega E capsule. So, si Mega E, ayan, si Mega E, ito po, antioxidants. Ayan, so ito, yung sa harap ko, diba? Kung nakikinig or nanonood kayo ng ating live streaming sa Facebook page at sa DCGV News Online, ayan, makikita nyo po yung ating discussion. Ayan, kung hindi naman, no worries kasi mga nakikinig sa radyo ay i-discuss na natin yan isa-isa, diba? So, ang Mega E capsule po, na mayroon po itong 5 potent berries. Ayan, tandaan natin kapag tinawag na Mega E, ito po ay mga potent berries. Mga berries po siya. So, nandyan po si acai berry, si pomegranate, si blueberry, si cranberry, at si elderberry. Ito po ay napakayaman sa antioxidants. Ayan, so napanlaban sa mga free radicals na nagiging dahilan po ng iba't ibang karamdaman tulad ng katarata at cancer. Ayan, so kaya nga last May, may 2 tayong hindi na operahan sa katarata. Ayan, si Tatay Alfredo, Dr. Dedea, and si Tatay Baldo. And 2 po yung hindi na operahan sa kidney stone. Yan naman po, si Tatay Willie Adra. Yan, sabi ko nga kahapon, kako, ina-expect kita or talagang inaasahan kitang babalik dito sa katapusan pa. Yan sa I think October 30. Pero isa po siyang security guard sa Naga. Siguro yun din po yung oras niya na siya po ay makapag-avail kasi minsan bakasyon po siya, minsan naman ay nasa destino siya doon sa Naga. So sabi mo ni Doc Joey kahapon, ayaw mo niyan, maagang bumisita si Tatay Willie Adra. Sabi ko, bakit wala kang kasama? So yun, promo pa kahapon, yung old stock na Mega 1 capsule yung in-avail niya. So from Amazing 4 to Mega 1 capsule na lang po si Tatay Willie Adra. And then siguro, mamaya ipi-play po natin yung isa din po na hindi na operahan sa kidney stone na si Nanay Beth from Daraga Albay. Okay? So, ito po ay napakayaman sa antioxidants sa panlaban sa free radicals na nagiging dahilan po ng iba't ibang karamdaman tulad ng katarata at cancer. So, ngayon may mga cancer patient tayo, breast cancer, cervical cancer, prostate cancer, yan, mga baguhan po. Pero doon po sa ating YouTube channel na Doc Joey Bitito channel, ayan, so mayroon po tayo dyan mga testimonials na mga natulungan po natin sa cancer. Yan, so free cancer na po sila. So yung isang client po namin, yung sugar, yan, nakakatulong din po si Mega A kasi for detoxification po siya, panlinis. So from 400 plus yung kanyang sugar, so ngayon po pumapatak na lang ng 103 to 105 yung kanyang sugar. Yan, so Multi-5, ano man po si Multi-5. So si Multi-5 capsule naman po, ito ay binubuo ng 5 klaseng mga mushroom. So nandyan po si Maitake, Shiitake, Reishi, Agaricus blazei at si Cordyceps. Ito naman po ay nakakatulong sa ating katawan dahil sa pagpapalakas ng immune system at nakakatulong sa mga taong may sakit na cancer at sa mga nahihirapan pong dumumi. Yan, isa din po itong health concern ni nanay na siya po ay mayroong or minsan mga 3 to 4 days na 3 to 4 days na siyang hindi nagbabawal. So yun, may nag-message sa atin, yan, tiginom niya daw dati, tabi ma'am, yan, parang sabi niya, ang tiginom niya, ayan. So yun, isang client po natin from Manito na
na naputulan na po dahil sa diabetes. Ayan. So, yung isa naman po ay yung may sugat na hindi po humihilom from nito also. Ayan. So, yun. Ayan. Iba-iba yung mga health concern nila, diba? So, yun po ay si Multi-5. Ito naman po ay nagpapalakas sa ating immune system. So, may mga cancer, may mga bukol. Ayan, so, pwede yung mga mahina ang immune system, may anxiety, may depression. Ayan, makakatulong po si Multi-5. So, si Miracle C naman po, ito ay non-acidic at napakayaman po sa vitamin C. Acerola berry, ester C, rose hip, sea buckthorn at si Indian gooseberry na kailangan po ng ating katawan dahil hindi po nagpo-produce ang ating katawan ng vitamin C, kaya kukuha tayo nito sa ibang source tulad po ng gulay at prutas. So, 'di ba? So, kung kulang ka na nga sa vitamins, wala po tayong kapasidad na mag-produce ng vitamin C. Kaya po kukuha tayo nito sa mga gulay at prutas. Ayan. Pero, 'di ba, hindi nga tayo halos nakakakain ng mga gulay. Ayaw natin ng gulay, gusto natin mga masarap na pagkain. Ayaw natin ng prutas kasi mahal na yung bilihin. So, kaya po syempre nagkakasakit po yung tao. Ayan. So, 'yun. Ang Miracle C natin, pwede din po ito sa mga sa mga bata. Ayan, tatanggalin lang po natin sa capsule at pwede po ang ating Miracle C. At syempre, yung may mga sakit sa puso, nalalabo na yung paningin, makakatulong po si Miracle C. So, si Mega 1, ito po ay pinaghalong Amazing Trio. Kung ano po yung nadinig nyo, galing kay Miracle C, kay Multi-5 at kay Mega A, may idinagdag pa po dyan na 7 added herbs, natural herbs. Ayan, so nandyan po si broccoli, si milk thistle, si astragalus, si holy basil or si better melon or mas kilala po natin na ampalaya, si turmeric or luyang dilaw, at si moringa or mas kilala po natin na malunggay. Maaari ito ay inumin ng mga taong walang mabibigat na karamdaman. Like yung may asthma, kayang-kaya pa po yan sa Mega 1 capsule. Goiter, kayang-kaya pa yan. So, hyperthyroidism or hypothyroidism, and then yung may myoma, and then ano pa ba, yung may depression, anxiety. Yung Mega 1 natin, kayang-kaya pa yung may diabetes na hindi pa siya masyadong malala, kayang-kaya pa sa Mega 1 capsule. Yan po yung ating Mega 1 capsule. Pero syempre, kung ano man po yung ating mga health concern, mas mainam po na magtanong or mag-message kayo kay Doc Joey, or mas maganda ay pumunta kayo bukas. Bukas po kami bukas. Free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, so Monday to Saturday po yung ating schedule from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, bukas po kami. Yan, from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, ang contact number again ni Doc Joey sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Or so, pwede niyo naman po siyang i-message sa message po sa Facebook. Yan, i-search nyo lang po ang Joey Bibon Bitito. Again, pwede nyo po siyang i-search sa Facebook. Yan, Joey Bibon Bitito. Or sa kanyang second account po na Doc Ching Bibon Bitito. So, yan po yung kanyang personal account. And then, may page din po tayo, Doc Joey Bitito page. Like, ganito po, ayan, dito tayo nagpo-programa sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ayan, so, Sunday ngayon, kaya hanggang 11 a.m. tayo. Yan, sa mga gusto magpabate, gusto pong magtanong about sa mga products natin, about sa inyong health concern.
yan, mag-message lamang kayo kay Doc. Ayan, so para po, syempre, maagapan na po natin ang ating mga health concern. Lalo na yung mga matagal na yung maintenance at syempre, yung ating health concern. Matagal na, 'di ba? Matagal na kayong gumagastos. Yan, matagal nyo nang iniipon ang inyong mga health concern. Yan, subukan po ang ating mga products. Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 Capsule. So, kung meron tayong mga capsule, meron din po tayong mga drinks. Mga coffee lover po. Yan, meron din tayong multi-five coffee. Ay binuo po ng 5 klaseng mga mushroom. Like yung napakinggan nyo sa multi-five capsule, yun din po yung ingredients natin sa multi-five coffee. Si Agaricus blazei, si Cordyceps, si Maitake, Reishi, at Shiitake. Subok na nakakatulong pampalakas sa resistensya at magkaroon ng lakas ng buong maghapon at mailabas ang toxin sa ating katawan. So, like ngayon, 'di ba? So, dati, pag first day ng menstruation ko, talagang hindi ako niya makapagprograma, hindi ako halos makagalaw, talagang gusto ko nakahiga lang ako. Yan, so, ngayon po ay uminom ako ng Amazing Trio. Yan, so uminom lang ako ngayon ng Amazing Trio, si Mega A, si Multi-5, and si Miracle C. And then, yung kape ko ngayon is si Mega A Coffee. Pero, ngayon, baka bukas or mamaya, ito na yung iinumin kong kape, si Multi-5 na kasi first day ng aking menstruation. Pero ngayon, 'di ba? At least nakapag-programa pa ako sa inyo. Yan, pero dati nahihimatay pa ako niyan. Ayan, so talagang grabe yung dysmenorrhea. Yan, so ngayon may konti lang pero hindi po halos masakit, 'di ba? So yan lang yung iniinom ko kapag nakaramdam ako na medyo masakit, yan iinom lang. Kaysa tayo magtitiis tayo sa sakit na pwede naman tayong gumawa ng paraan, 'di ba? So yan po. Pero sa mga nagtatanong kasi since po na si Multi-5 Capsule, nandiyan naman kay Multi-5 Coffee, pwede ba Miss Len na ipalit ko yung Multi-5 Capsule sa Multi-5 Coffee kasi ito medyo mura siya compared sa capsule. Hindi po siya pwedeng ipalit, lalo na po sa maraming health concern at kinakailangan nyo talagang uminom ng capsule dahil sa ito po ay talagang puro. Conferred sa coffee, kumbaga trace na lamang po. So, sa isang box na kape, isang capsule lang po ang meron po dyan. Pinaghati-hati po siya. Kaya hindi siya pwedeng ipamalit, di ba? Pwede po siyang pandagdag. Yan. So, kung umiinom kayo ng capsule, pwede pong pandagdag yung ating coffee. Please, natural coffee. So, may natulungan ako nito sa Sorsogon. Ayan. So, may maintenance mo siya almost a year na siyang may maintenance. Pero ayaw niya, natatakot siyang uminom ng capsule natin. So, pinatry ko muna yung coffee. Yan, so, after siguro, nakailang box siya, I think 3 box, unti-unti na niyang hindi nararamdaman na nag-high blood po siya. Yan, hanggang ngayon, humalis na ako sa, sa Daraga, kasi that time, nasa Daraga po yung office ko, yung clinic ko. So, ngayon ay sarado na at nandito na tayo sa Legazpi. Ayan, halos hindi na. Pero online, I think bumibili po siya sa online. Ayan, so nawala po yung maintenance niya dahil sa Multi-5 Coffee. What if pa kung ang iniinom natin is si capsule, 'di ba? Kasi yan po puro. Wala po yan mga chemical, wala po yan na ipapangamba kayo na may mga may mga tindag, 'di ba? Tinatawag yung tindag sa kidney ninyo. May mga kundi po ay kaya nga dito, 'di ba? Yung mga dinadialysis, may mga kidney failure, yung mga may UTI, natutulungan natin ng mabilis dahil po sa ito po ay nakakatulong mag-cleanse, 'di ba? Detoxification. So, si Mega A Coffee naman, may Mega A Coffee tayo. Ito yung mga paboritong kape ko. Ayan, yung Multi-5 Coffee and si Mega A Coffee. Yan yung paborito kong kape. Yan, kapag wala akong menstruation, yan iniinom ko is Mega A Coffee kasi talagang yan, pang-pabawal din po yan. Yan, everyday, minsan hindi nyo na halos mapigilan, 'di ba? So, si Mega A Coffee ay nagbibigay po ng enerhiya
at lakas sa buong katawan. Binubuo ito ng 5 klaseng mga berries: acai berry, blueberry, cranberry, at si elderberry, at si pomegranate. Yan. So, at least sa kape pa lang, talagang nakakakain ka na ng mga iba't ibang klaseng mga prutas na ingredients dyan sa ating mga healthy coffee. Yan. So, sabi naman ng iba, mahal naman ang kape, 'di ba? Pero syempre, 'di ba, yung ingredients natin dito, hindi po yan biro-biro. At talagang yung ingredients natin dito, hindi nyo nga halos familiar, hindi nyo halos kabisado, 'di ba? So, ito po ay purong mga berries. Ayan, 3-in-1 coffee. Ayan, so, pero kung hindi naman masyado mataas ang sugar nyo, pwede po ito kasi brown sugar naman yan, 'di ba? Hindi naman po yan white sugar or wash sugar. So, brown sugar naman siya, medyo mababa lang naman yung ano niya. Yan. So, Mega Choco ay masustansyang chocolate drinks na meron po itong stevia, natural sweetener, moringa, acai berry, cranberry, at si goji berry. Mainam itong pamalit sa nakasanayang chocolate drink ng mga bata dahil sa natural na sangkap nito. So, si Mega Choco natin, pwede itong sa mga bata, sa mga estudyante, sa mga matatanda, dahil po sa may brain booster po yung ating Mega Choco. Natatandaan ko last year, I think 2021 or 2022, nung pumunta kami ng Bulan, Sorsogon para sa consultation. Ayan, may natulungan po kami dyan. Ayan, ngayon po ay nag-aaral na yung bata na nabugbog po sa antibiotics. Almost 700,000 yung gastos, at yung bata para pong nabaliw po yung bata. Yan, pinainom lang po namin ng Mega Choco and si Amazing 4. Twice a day ng Amazing 4, and then si Choco po every morning, and then yung juice natin kada hapon. Ngayon po, thanks to God, thanks to Amazing 4, dahil po sa nag-aaral na yung bata. And then yung kanyang lolo naman ay I think 4 years na na-stroke. At dati po hindi yun nakakapagsalita, hindi nakakapaglakad, at grabe po yung mga results sa kanyang laboratory. Pero nung uminom po ng ating Amazing 4 ay nakakapagsalita na ng maayos, at nagtaka po yung pamilya during laboratory kasi po ay lahat po normal, 'di ba? Hindi man po makapaglakad pa ng maayos, hindi pa straight yung paglakad niya. Pero at least sa 2 months na pag-intake ng Amazing 4 ay naging clear po yung pagsasalita, yung laboratory niya, lahat po normal, 'di ba? So, syempre, sa damin po ng health concern natin, maraming aayusin sa loob ng katawan natin, hindi po yan halos talaga lahat sa pag-intake natin within a month. Ayan, lalo na kung baguhan pa lang tayo, syempre, talagang maghihintay tayo dyan ng process. Diba? As long as na pag-inom nyo ng mga products na may nakita kayong kagandahan, may nagbago, at least may naayos, please continue. Diba? Kasi kaysa tayo, nagtsatsaga tayo ng ilang na taon ka nang umiinom ng mga gamot, ilang taon ka nang gumagastos ng malaki, pero ganun pa din po yung ating yung ating sitwasyon, di ba? Walang nagbabago. Conferred kapag, like ngayon, every month, lalo na yung maraming maintenance, maraming kasakit, di ba? Na ang dami yung ginagastos, pero ganun pa din yung situation natin. So, syempre, magtataka tayo. Kasi yung pera po, hindi po yan pinupulot. Ayan. So, pinaghihirapan po natin yan, di ba? Puyat, pagod, at talagang pawis na grabe, 'di ba? Para makakita tayo ng pera. Yan. So next, si Amazing Coffee Mix, ang pang-tatlo po natin na kape. So ang Amazing Coffee Mix po ay pinaghalong multi-5 na mushroom or ang ating Mega A, mga berries po. And then may idinagdag po dyan na malunggay. Ayan. So si Amazing Coffee Mix natin, may dinagdag po dyan na malunggay at mayroon pong stevia. Yan, so natural sweetener. Katulad po ng Mega Choco natin and then si Amazing Coffee Mix, pwede po siya sa may
diabetes. At yan, nakakatulong po upang maging alerto ang isipan at katawan. Nakakatulong din ito para mailabas ang mga toxins sa ating katawan. Ayan. So, yun, meron tayong dalawang klaseng juice. We have amazing juice with Miracle C and glutathione. And then, mayroon din tayong amazing juice with Miracle C and collagen. Ay mayroon dalandan, moringa, acai berry, mangosteen at si cranberry. Nakilala dahil sa kanilang antioxidants properties at vitamin C. Nakakatulong din ito upang maprotektahan ang katawan laban sa mikrobyo, ubo at lagnat. Maaari din itong inumin ng mga taong may UTI, prostate problem, dialysis. Ayan, makakatulong po yung ating amazing juice. Ayan, pandagdag po dito. Pero ang pinaka-importante po is si Amazing 4. Okay? So, ang dami po ngayon, diba? Na pwede po natin na makuha na mga benefits sa ating mga amazing product. So, meron po tayo mga programa sa radyo. Ayan, Serbisyong Natural, Kalusugan at Bayanihan with Doc Joey Bitito. Ayan, DCGB 729 kHz, Monday, Tuesday, Thursday, Friday, and Saturday from 5:30 to 6:30 p.m. Ayan, so Monday to Saturday daw po except Wednesday from 5:30 to 6:30 in the evening. Pag Sunday naman po, katulad ngayon, from 9:30 to 11 po yan. Okay? So, FB and YouTube live streaming, Facebook Doc Joey Bitito or YouTube Doc Joey Bitito every 5:30 to 6:30 in the evening. Okay? So, meron din ang office po natin. Ayan, booking office. Ayan, so Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so harap mismo po kami ng Bangko Sentral ng Pilipinas, di ba? So harap mismo po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Green building po yan at yan po yung ating opisina at may DJB eatery po tayo dyan sa harapan, di ba? Yun. So, sa may mga katanungan po regarding sa ating products, ayan, so pwede po kayong message sa atin. Ayan, so may nag-ano pala sa page. Ayan, so nandun po ngayon sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, so mag-a-avail po ng Amazing 4. Ayan, so yun. Mayroon din po dyan ng mga products sa Dorotea. Ayan, so hanapin nyo lang po sa Dorotea Resort and Spa, Barangay Kahubutan, Bakakay, Albay. Ayan, so may mga nagpa-early book na po. Ayan, kaya po sa mga magpapa-book, yan, kuha ng room sa Dorotea Resort and Spa. Yan, so pwede po kayo dyan sa Dorotea this coming December. Yan, may mga may mga vacation. Yan, so pwede po kayo dyan sa Dorotea po yan, di ba? Yan. So yan, mayroon din tayo mga social media accounts. Yan, Facebook account, Joey Bitito or Doc Joey. Yan, so Doc Ching Bitito. Ayan, so o kaya naman so MHC Bayanihan Admin, di ba? So yan po yung mga social media pages po natin. Search nyo lang po ang Doc Joey Bitito. Dito po yung ating sa kalusugan, kabuhayan at bayanihan serbisyong natural. Meron din tayong DJB Transcend. Yun naman po yung mga naghahanap ng room and then for rent, 'di ba? So Dorotea Resort and Spa, yan. So diyan naman po yan yung resort na pwede po kayong mag-swimming. Yung mga naghahanap po ng function, yan team buildings, ayan, so pwede po kayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. Yan, so meron tayong Mega One Superfood. Yan ang po yung ating mga products naman po dyan, 'di ba? So, YouTube, Doc Joey Bitito, ayan, Instagram, ayan, so Bayanihan MHC, ayan, so yon. Ano pa ba? Ayan, so sa may mga katanungan po about sa ating health concern,
Yan, so mag-message lamang po kayo kay Doc Joey sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, bukas na bukas po kami dito sa Legazpi. Yan, so Barangay 18, Cabangan West, so Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so good morning kay Kuya Tanix. Aran. Yan, so good morning po. Ayan, so ito yung magaling po natin na tubero. Yan, siya po yung nag-aayos sa atin dito. Ayan, kapag may mga sira-sira po kami dito, ano yan, like last time, di ba? Grabing problema dito. Yan talagang nagbabaha. Yan, so sila lang po ang nag-ayos, si Kuya Tanix, ayan, si Kuya Nathan, ayan, so sila lang po, ayan, kung kayo po ay naghahanap na talagang quality gumawa, ayan, so i-message nyo lang po si Kuya Tanix, or syempre, kung kayo po halos, hindi nyo halos kabisado, pwede nyo naman pong i-message si Doc Joey. Talagang grabe, ang galing po nila, 'di ba? Nakuha talaga nila kung saan talaga yung problema, 'di ba? Kasi nga 'yun, kapag may problema, yan hanapin po natin yung solusyon, 'di ba? Hindi natin kailangan na tayo po ay isip ng iba, kundi po hanapin natin yung tamang solusyon. Gayon din po sa ating mga health concern. Kung kayo po ay naghahanap ng tamang solusyon, yan, kasi pinagdaanan nyo na lahat-lahat. Talagang hinanap nyo na lahat-lahat ng makakatulong sa inyong health concern. Pero andyan pa din po yung ating mga health concern. Yan, subukan po ang ating mga products from Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 Capsule. So kapag 10:30 na po, yan, magpi-play na tayo ng ating mga testimonials upang po ay mapakinggan po natin, mapanood po natin yung ating mga testimonial. So, sa may mga katanungan po regarding sa inyong health concern, mag-message lamang po kayo kay Doc Joey Bitito. Yan, sa mga hindi po nakakakuha ng number, yan, hanapin nyo lang po yung page natin na Doc Joey Bitito page. At yan po sa ating live streaming naka ano naman po yan, stream, di ba? Nandyan yan sa ating live streaming. Yan, so free health consultation po kay Doc Joey. Ayan, sa may mga katanungan po about sa products natin, sa inyong health concern, ayan, mag-message lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. So maraming salamat po at sinamahan nyo kami this Sunday. Ayan, so maraming salamat sa tiwala sa ating mga products na kayo po ay matutulungan ng ating mga produkto. Ayan, so syempre, kung tayo po puro takot, puro duda, yan, talagang hindi tayo matutulungan sa ating mga health concern. Yan, so yun, marami na tayo natulungan sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Ayan, si Ma'am Teng Santillan from Legazpi. Ayan, so grabe yung nagbago sa kanila, pati yung sa pamilya nila. Yan, kasi po kapag may health concern ang isang miyembro ng pamilya, talagang hindi po natin masasabi yung tunay na kaligayahan. Kasi syempre lagi natin iniisip, lalo na kung nasa kalagayan ng magulang natin na sila po ay may health concern, talagang hindi tayo magiging kampante, lalo na kung may trabaho tayo, pati po trabaho natin apektado. O syempre, kahit kayo po na talagang kailangan nyong kumayod araw-araw dahil sa gastusin, dahil sa pangangailangan, pero kapag tayo po ay may health concern, talagang pati trabaho po natin apektado. Kaya po anuman po yung mga pinagkakabisihan natin everyday, anuman po yung mga ginagawa natin, yan, wag po natin kakalimutan ang ating magandang kalusugan. Kaya nga, sabi namin, ang magandang kalusugan, daig pa ang sandamakmak na kayamanan. Kaya po, pagyamanin natin ang magandang kalusugan. Di bale ng simpleng buhay, simpleng pamumuhay, basta po walang sakit,
at talagang walang gastos kasi paano magiging maunlad ang isang pamilya kung puro po napupunta sa hospital, 'di ba? Kasi wala po kayong maiipon diyan, talagang kailangan niyo maggumastos ng gumastos para po manumbalik ang inyong magandang kalusugan. Kaya naman, kung kayo po ay ayaw nyong magkasakit, ayaw nyong humantong sa grabing gastos, ngayon pa lang po ay dapat malaman na natin ang pagdating po sa kalusugan. Kasi po, anytime lahat ng mga pinaghirapan natin, pinag-ipunan natin, kulang pa para manumbalik ang ating magandang kalusugan. So, bukas na bukas po ang aming office. Simula po 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, mas pinaaga po kami dahil po sa syempre maraming gagawin, maraming kailangan pong tutukan. Ayan, so, syempre minsan kinukulang pa kami ng oras kahit maghapon na kami nandito, wala nang time para lumabas, ano yan, 'di ba? At least, ayan, so kahapon inisa-isa ko yung mga client natin. So, yung iba hindi ko pa nababalikan kasi sa dami po ng ating mga clients, 'di ba? October pa lang yung natatapos ko kahapon at ayan, ang dami pa, 'di ba? Nagagawin. Ayan, so October pa lang pero maghapon na kahapon, 'di ba? So, bukas na bukas po kami dito sa Barangay 18. Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So again, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So bukas kami as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. So for now, ayan, i-play na po natin yung ating mga testimonials. Sana po ay mapakinggan natin at syempre i-share din po natin ito sa mga taong nangangailangan din po na sila po ay malaman ang about sa ating mga products upang din po sila ay matulungan po ng ating mga produkto. So, happy Sunday sa Indogabos. Maraming salamat sa mga nakinig sa atin. Pero, syempre, wag po kayong aalis dahil po sa pakinggan nyo po yung ating mga testimonials na sila rin po ay nagpapatunay na sila po ay natulungan ng ating mga products. So, maraming salamat. My name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Prinzena, this is been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. God bless. Happy Sunday ulit at good health and see you tomorrow.